Pipe Network presents. Hi, I'm Nic Satur Jr. Thank you for joining me today in my pilot episode only in the Philippines with Nic Satur Jr. Our guest for today will be Archie Inlong. Sir Archie is one of the most sought trainers and communication experts in the country. Pag-uusapan po natin ngayong araw na to kung paano nga ba pumili ng ating kandidato para sa darating na halalan. But before we go to our episode, don't forget to like this video and subscribe to the Pipe Network YouTube channel, also the Pipe Network Facebook page, as well as Only in the Philippines with Nic Satur Facebook group. All right, see you then. Unpacking social, political, and economic issues only in the Philippines with Nic Satur Jr. There you go. Hi, good afternoon, Sir Archie. Long time no see, no? Ang tagal na Good natin afternoon, ulit. Nick. Yes, tagal natin. Great to ulit see you nakikita. again. Great to see you, sir. How are you doing? Doing well. Busy despite the pandemic, and I am glad that business and opportunities appear to be returning back to the way they used to be prior to the advent of the virus. Yes, true enough, no? Bumabalik na lahat, no? And hopefully by next year, around second or third quarter, we'll be going back, or we'll be moving forward to the new normal, no, that we're waiting for. Depending on whose promise you believe. True enough, sir. True enough. So, did you hear somebody promise that? And do you believe the promise that the recovery will begin by then? Yeah. Depends who the It promise depends came who the from. promise can. And that is one of our discussions, no, Okay. for this afternoon. All right. So to everybody who's watching right now, good afternoon. Thank you for joining. I am Nic Satur Jr. of Only in the Philippines with Pipe Network. Today we will be learning from a good friend of mine, a co-trainer, one of the best trainers that I've ever known, Sir Archie Inlong. Sir Archie, maybe you could tell our viewers what you do. At a time like this, Nick, the bulk of my involvement, political coaching. So ito yung panahon na iniimbita ako ng mga kandidato, both at the national and the local level, to help them on two fronts. Una is to plan their campaign, which includes how they will communicate their message to the public. Yung pangalawa, ito yung paborito ko, helping them with communication skills. At medyo natutuwa ako kasi meron akong mga tinutulungang kandidato ngayon na napakabata. Ang pinakabatang kandidatong tinutulungan ko ngayon, 25 years old. At balak niyang maging mayor, punong lungsod ng isang napakahalagang lungsod dito sa ating bansa. So, yun ang aking pinagkakaabalahan ngayon. Pero pag hindi naman panahon ng kampanya, ako ay involved sa corporate training at saka sa government sector training. Yun, oo, no? And very timely yung pag-uusapan natin ngayon, sir. Pag-uusapan natin ay bakit nga ba importante itong halalan? Why is it important that people need to practice their right of suffrage? No? Okay. So Nick, karaniwan, ang nadidinig nating sinasabi ng mga matatandang katulad ko, yung pagboto ay isang napakamakabayang tungkulin. Diba? If you love your country, vote. Nick, pwede bang sa pagkakataong ito, babalik na rin ko muna yung pananaw? Yes, sir, sige. Ladies and gentlemen, mga kababayan, dito sa particular na halalan na to, pwede ba maging selfish naman kayo? Okay ba yun, Nick? Maging selfish. Maging makasarili muna kayo. Okay? Sige, sir. Nick, ang ibig ko lang naman sabihin ng maging makasarili ang mga kababayan natin. Dito sa harap ng ingay na ginagawa ng mga kandidato, kasama na ng mga kandidato ko ha, dito sa harap ng ingay na ginagawa ng mga kandidato, mahalagang ang una nating papakinggan, wag muna sila. Sarili muna natin. Tayo muna. Tayo muna. At ang batayan, ang basis ng pagpili natin, tayo. Tayo. So Nick, importante na baguhin natin yung pananaw ha, kasi dito ako natatakot, itong pinangangambahan ko. Kailangan malaman ng mga kababayan natin na ang sino mang kandidato at sino mang campaign team, ito in general to ang unang gagawin ng isang campaign team, quote-unquote, gagawa ng ingay. Let's make some noise.
Di ba? Yes. Pag sinabi ng boss nila, sinabi ng isang political personality, Nick, mukhang may pagkakataon tayong tumakbo dito sa halalan. I think kailangan mag-umpisa na tayong mag-ingay. Yes, sir. That's the traditional na nangyari, no? Oo, at saka Nick, literally mag-iingay at saka figuratively nag-iingay. So dalawang klase ng ingay. Physical noise, yung gagawa na sila ng maraming mga materials, campaign materials, collateral, etc. Pero ang pangalawang ingay, ito yung emotional noise. Ito yung emotional noise, yan yung gumugulo sa isip natin at saka sa damdamin natin. Nasa advantage ng politiko yon pag magulo ang isip natin at saka magulo ang damdamin natin. Nasa advantage nila yon. Pero naka-disadvantage tayo. Dick, I'm speaking as a voter I agree. advocate na. Yes. Nasa panig ako ng botante. Pangalawa, kapag panahon ng halalan, ang sino mang kandidato, regardless, ang presentasyon niya sa sarili niya, ang pagpapakilala niya sa sarili niya sa ating mga botante, isa lang sa tatlong bagay o lahat ng ito. Ipipresenta niya ang sarili niya bilang Superman. Kaya kong gawin yan. Kaya kong pabangunin ang ating bansa. Okay, so yun ang una. Ang galing-galing ko. Ako si Superman. Okay, pangalawa, Savior, tagapagligtas. Opo. Tagapagligtas. Iaahon ko kayo. Panahon na para wakasan. Puro ganon. Yes. Ito pangatlo, santo. Kasi ako ang mabait. Ako ang walang bahid ng korupsyon. Ako ang makatarungan. So, labas doon, Nick, wala nang iba. Yun lang ang madidinig mo sa kandidato. Superman siya, savior siya, o kaya santo siya. Okay. Now, para sa atin, Nick, lahat ng yon useless. Walang kwentang basihan yon. We are not looking for a Superman. We are not looking for a savior. We are not looking for a saint. Okay? None of those three types would fit what we are looking for. And eto, Nick, what we require. Okay? So, Nick, ang suggestion ko, ang unang gagawin ng mga botante, ng mga kapwa natin Pilipinong namimili ng tamang kandidato, turn off the noise. Turn off the noise. Stay away from the noise. Kasi pag magulo ang isip tsaka damdamin natin, most likely, we will not be able to make the right choice. I do agree, sir, no? And nagiging problema pa natin is if too much noise and social media pa ang nagiging basis or source ng kanilang mga news, then magulo nga. Ganun ang mangyayari. Tama, sir, no? At saka ang selling point kasi ng social media, chaotic siya. Yes. You go to social media to be part of the chaos. Kasi enjoy tayo sa chaos, di ba? Yes. Chaos distracts us. Chaos entertains us. Yes. Pero teka muna, Nick, meron tayong selfish interest dito sa election na to. Okay? So, ipapaliwanag ko kung bakit selfish. Kasi itong eleksyon na to, may kinalaman sa mga bagay na importante sa atin. Dapat itong eleksyon na to ay tungkol doon sa mga bagay na importante sa atin, hindi doon sa importante sa kandidato. But Nick, we have to make this election all about us. This is not all about the candidate. Now, at saka Nick, ito pang isang napakamahalagang pananaw. Yung hindi tayo naghahanap ng santo, savior, at saka Superman. Ang dapat na tingin natin sa mga kandidato, hindi yung tatlong yon. Dalawa lang ang magandang perspective, Nick. Una, job applicants sila sa atin. Natin sila para may gawin silang trabaho para sa atin. So, yan ang una. Pangalawa, salesman, ahente, may ibinibenta. Yun lang. Yun lang, Nick. Job applicant sila o kaya salesman sila, meron silang iniaalok sa atin. At tungkulin naman nating tanungin, itong bagay na ito. Kung job applicant sila, Nick, ang tanong natin sa ating sarili at tatanong natin sa kanila, sa palagay mo ba ikaw ang hinahanap ko? Okay, pangalawa, kung salesman naman sila, ang tanong natin sa kanila, palagay mo ba ikaw yung kailangan ko? So, ganun dapat ang tanong. Yun ang basis natin. Yes, Nick.
yung dalawang tanong na yon. At Dalawang tanong na yun. ito narinig ko to sa isang Filipino politician nung araw pa. Ang pangalan niya ah, the late Senator Jovito Salonga. Yes, Si yes. Joey Salonga. I-research na lang ng mga viewers natin. Google nyo na lang. Okay. Pero siya yung kauna-unahang presidential election na na-involve ako sa isang kandidato. Mhm. Ang sabi niya sa akin ganito, alam mo Archie, kaya merong campaign period kasi yan ang humbling experience para sa bawat kandidato. At mahalaga na ipinapahiya nyo kami. Galing sa kanya yun ha. Ito lang kasi ang pagkakataon na ang botante ang makapangyarihan. Yes. There is only one day every 6 years that we are really in power. So dapat hindi natin sila ipinipedestal. Hindi ko to words ha. Galing kay Salonga to ha. Wag nyo kaming ilagay sa pedestal. Anuhin nyo kami, ibaba nyo kami sa pedestal. Tapos, wag nyo kaming ilalagay sa altar. Ilagay nyo kami sa ilalim ng microscope. Yes. Yun ang mga kailangan natin ngayon. No? Sorry, yun dapat ang approach natin, Nick. So, anong bottom line? Dapat hindi tayo na-mesmerize. Hindi tayo nasusway. Yes. Okay? Kasi dapat tayo ang nilalapitan at ang nililigawan ng mga kandidato. Yeah, So, yun ang I importante. agree. Yun, tama ko dyan, no, sir. And the problem kasi nangyayari ngayon is we are so mesmerized, especially with the advertising agency, the PR companies coming in, di ba? And yung mga iba, gumagawa na ng mga jingle nila, no, dance steps nila, no, and totally agree, sir. We should not be mesmerized, no. So sa ating mga viewers nandiyan, no, sa ating mga botante, I hope na ang basihan natin, no, is number one, sabi ni Sir Archie, is that dapat sila ay aplikante. We need to see them as applicants, no? Because whatever we do right now, whatever we decide right now, will be our fate for the next 6 years. The policies that they will create, the jobs, the economy of the Philippines is now based dito ngayon sa halalan na to. So napaka-importante talaga, sir, no, na maski mga kabataan ngayon, they need to be involved in elections. Yes. Yes. Yes, Nick. At wag na natin sabihin sa mga kabataan na kasi it is your patriotic duty. Yes, sir. Hindi binibili ng mga millennials 'yun. Yes, sir. Sabihin na lang natin ito sa mga kabataan ngayon. Hey guys, for the sake of yourself, vote. For the sake of yourself, vote. For the sake of yourself, for your own sake, please make it a rational choice rather than an emotional choice. Yes. Nick, 5 bagay ang importante sa ating lahat. So ito yung titignan natin kung kayang sagutin ito ng mga kandidato. Okay? So guys, especially to our millennial audiences, for your own sake, tignan ninyo kung kayang protektahan at saka i-deliver ng mga kandidato itong mga bagay na ito. Una, anything and everything that has to do with our future. Okay? Are they good for our future? Pangalawa, family. So ang tanong, ang gagawin ng kandidatong ito, will it promote and protect the interests of my family? Pangatlo, our foundations. Foundations are the things we believe in, the things that are important to us, our history, our culture. Pang-apat, yung fulfillment natin. Will this candidate create a country that will allow me to become what I want to be in life? At panglima, yung ating funds, pera, kabuhayan. Lalo na, Nick, yung perang ginagamit natin o kinikita natin para pakainin yung ating pamilya. So guys, ito yung 5 bagay na importante sa ating lahat. At ito yung ilalagay natin sa kamay ng mananalo. Our future, our family, our foundations, our fulfillment, and our funds. So guys, those are important to us. Okay? So for our own sake, for our own selfish interest, we have to vote to protect those 5 things that begin with the letter F: future, family, funds, foundation, fulfillment. Totally agree, sir. No? Ang nangyayari ngayon is people vote and then afterwards biglang
mali pala yung binoto nila, nagre-reklamo na sila over the years, no? So which is very, very true, because these 5 Fs, no, that we are actually entrusting to our politicians, no, will be affected by our vote. So if we vote wisely, no, we could have securement for these 5 Fs. It's Yes. Yes. future, family, foundation, fulfillment, and funds. Tama ba, sir? Did I get the Got it. 5 F right? Got it. Yes. Yun. Got it. Ayun. So, regardless kung as long as they are already at age of majority to vote, they need to vote. No? Okay. Yung mga iba, sir, hindi na naka-register eh. Nakalimutan, nag-extend pa nga tayo ng registration, you know. At nakalimutan nilang mag-register dahil busy daw, no, nasa work pa. Anong sarap pwede lang gawin to help? Well, they can help guide others make the right decision. They should still join the discussion. They should still give advice to the people who matter to them, who matter to their lives, who matter to their business. Okay? So in other words, a failure to register should not disqualify you from being part of the whole process. So go and join the discussion, go and help and guide others into making the right non-emotional, rational decision into choosing the candidate they should vote for. Ayun, oo. So, hindi pwedeng sinasabi nila na wala kang karapatan kasi hindi ka registered voter. So, wala kang karapatan for a discussion. You don't have any right for an opinion. No, hindi siya totoo. Hindi totoo yun. Yung citizenship, the mere fact that we are citizens give us not just a right but an obligation to be part of the discussion. So may technicality pag hindi ka naka-register, hindi mo maikakast yung vote mo. Yeah, yes. Pero hindi ka pwedeng pagbawalan na maging kasali sa discussion. Okay? Kasi citizen ka ng mamamayan ka ng Republika ng Pilipinas. Yes. So, dapat talaga, kung nakalimutan man mag-register, at least join the discussion, help your loved ones, no? Help those who believe in you. Kasi what if you're an influencer? So you could at least help make the right decision in choosing the right candidate for us. That's right. No? Ayun. So katulad nung sinabi niyo kanina, sir, no, na what are the specific things that they could do to help our loved ones naman choose the right candidate? Okay. So, una muna, ang pinakamahalagang tulong natin sa mga kapwa Pilipino natin, Nick, tulungan silang itanong sa sarili nila isang napakahalagang tanong. So, this is a question, before we even ask candidates questions, let's ask ourselves first. Ang unang tanong na dapat nating itanong sa sarili natin, ano ba ang importante para sa akin? Ano ba ang pinakamatinding pangarap ko para sa sarili ko? At saka sa pamilya ko. Okay, so all decision-making processes begin with an understanding of what's important to us. Pangalawa, bakit siya importante sa atin? So, yun yung magdi-define sa atin ng alin dun sa 5 F, Nick, ang priority natin. For example, pag tinanong mo ako, Nick, ikaw ba, Sir Archie, matanda ka na, pero meron ka pa bang matinding pangarap sa buhay? Meron pa. Ang pinakamatinding pangarap ko sa buhay, makita ko yung resurgence ng training and consulting industry sa ating bansa. Sabi ko, my most powerful dream is to be part of the resurgence. Kasi medyo bumagsak siya noong pandemic. So I want to make sure that I am alive and that I am part of the resurgence. Yung makita ko na sobrang vibrant na naman yung training and consulting industry. So ang tanong mo sa akin, bakit po ba importante sa iyo yan? Kasi may kinalaman niya sa fulfillment ko. May kinalaman niya sa funds ko. May kinalaman niya sa family ko. May kinalaman niya sa future ko. Okay? So sakop niya yung aking 5 Fs. Okay. Ito ang next question. Anong dapat mangyari para matupad yung mga pangarap na yan? Well, ang importanteng mangyari, Nick, di makabangon ng ekonomiya. Yan ang tawag dyan, Nick, imperative. Pero wag na natin gamitin yung word na yon. Okay? Imperative simply meaning
Anong dapat mangyari para matupad yung matitinding pangarap natin sa buhay? Para sa akin, Nick, isang bagay ang mahalaga mangyari. Makabangon na ekonomiya. At para makabangon yung ekonomiya, kailangan ang bansa, mawakasan niya yung pamamayagpag ng pandemya sa Pilipinas. Ganun kasimple yon. Para magkaroon ng resurgence yung training and consulting industry. Ang final question, Nick, ganito. Sino sa mga kandidato ang makakatulong para mangyari yon? Who among those offering themselves as the next set of leaders in our country are in the best position to help the imperative happen para mangyari yung dapat mangyari? So yun, ganun ang thinking process. So yun yung process natin, sir, no? Yes. Yeah. Again, number one, the first process, no, is what's important to us. Yes. Yun muna yung pinakauna. At tuloy yung sabi ng mga, no, sabi ni Sir Archie kanina, we need to be selfish. No? Yeah. Tayo naman muna. So hindi ko ano importante dyan sa mga politiko. We need to understand ano ang importante para sa atin, para sa pamilya natin, para sa future natin. No? And once we have discerned that, the next question now or the next process is to identify why is it important to us. So doon, Nick, magkakaroon ng prioritization. Alin doon sa 5 letter F ang the 5 top Fs, mo? yes. Alin doon ang top? So sa akin, ang top dyan, fulfillment. Fulfillment. Okay, so panghuli dyan yung funds. Hindi na ako kumita masyado. Ang importante lang makita ko yung fulfillment na yon at ma-secure yung future ng industriya. Yun ang importante. Okay, good. Ayun. Oo. So, pagkatapos na sir, no, like, these are the things that narratives na kailangan talagang intindihin ng mga voters sa ngayon. And they need to vote wisely. They need to be educated voters. Unfortunately, sir, no, even with the different programs sa lahat mga ginagawa natin, sir, na voters education, there's only a few percentage ng mga educated voters dito sa Pilipinas. And we have a few months left before coming elections in 2022. So, yung effort ba ng government for voters education, is it not enough? Or do we need more groups and individuals like us to create more programs on voters education? Okay. So Nick, ang unang tanong dyan, bakit may ginagawa bang voter education ang gobyerno? Ang ginagawa ng gobyerno, ang tawag doon, voter information. Ang voter information, dapat mag-register ka, saan ka magre-register, hanggang kailan. Pangalawa, pagdating ng araw ng eleksyon, saan ka pupunta, paano mo hahanapin ang presinto mo, at paano mo gagamitin yung computerized voting system. Hanggang doon lang ang ginagawa ng gobyerno. Ang tawag doon, voter information. Agree, na voter education. Yes. So Nick, sa aking pananaw, pag sinabi mong educate, so again, marami nagsasabi dyan na, let us educate our countrymen para bumoto sila ng tama. Now, Nick, dito papasok yung, huwag magagalit, marami tayong kaibigan sa financial industry, Nick. Sana huwag magalit sa akin. Pero Nick, hindi ba? Pag ikaw ay insurance agent, may kinakatawan kang insurance company, pupuntahan mo ako, sasabihin mo sa akin, Archie, pwede ko ba dagdagan ang financial literacy mo? Pwede ba kitang bigyan ng financial education? Siyempre, ang sama ng tingin ko sa'yo, sasabihin ko sa'yo, anong financial education? Bebentahan mo lang ako ng policy. Okay. So in other words, kung ikaw ay isang partisan person, meron kang kandidato, hindi mo rin pwedeng sabihin sa akin na i-voter education mo. Hindi mo ako ini-educate. Kinakampanya mo ako. So, malinaw ba yung distinction, Nick? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Kasi ang voter education, wag mong sabihin sa akin kung bakit mali ako at saka tama ka. Nick, ganyan ang nangyayari kasi ngayon. Diba? Sasabihin ng isang set ng mga partisan people na meron ng napiling kandidato, bobo kayo, mali kayo. Hindi yun voter education. Okay? Now, hindi rin voter education na ipipresenta mo lang sa akin yung outstanding features ng kandidato mo. Hindi rin voter education yun. Ang voter education, Nick, is helping people go through a process. Katulad ng binigay mong process. Pwede ho ba ninyong i-shut off muna yung noise? Huwag kalimutan niyo muna lahat ng sinabi ng mga kandidato.
Okay? At kausapin mo muna ang sarili mo. Okay? Anong importante sa iyo? Bakit? Anong dapat mangyari? Sino ang pwedeng gumawa ng mga bagay na dapat mangyari? Okay? Pagkatapos nun, Nick, papasok ka na dun sa tatlong basis for finding out who could probably best do what needs to be done. So, ganun ang voter education. Helping people with a process, with frameworks, on how to discover what's important to them and who could fulfill that particular need. Oo. And ang maganda dito, sir, no, if we know the process and we are doing voter education, may iwasan ang mga away pagdating dyan sa mga inuman na nagdedebate sila kung sino mas magaling na kandidato. No? Meron po akong kilala, nag-break na sila dahil magkaiba sila ng presidente. Grabe! So in other words, you allow the candidate to demolish two things that are important to you, future and family. Future and family. No? Instead of them building the foundation, no, Yes. of the nation. Pati pala yung fulfillment, tinamaan na rin doon. Oo nga. So imagine, no, and totally agree, sir, totally agree that hindi pwedeng dada, no, just giving your opinions. It needs to be voter education. Yes. And yung ginagawa nila is not voter education. It's not voter education. Yes. Kung ganyan rin lang na nakikipag-away sila, no, hindi yun education. Hindi They're education. just really arguing, no? Yes. Away lang dito. Yes. Yan yung naging problema natin, sir, no? Na dahil siguro kilala yung isang kandidato or napanood niya, no? Napanood niya sa Facebook, sa Instagram, or even in Twitter right now is being used, no? And pinapaniwalaan na niya to. And marami rin, sir, mga voters natin that unfortunately they do not know how to distinguish etong mga fake news, no? How to distinguish etong mga relevant news from fake news, no? Disinformation and misinformation. Ano nga ba, sir, like how can I distinguish misinformation, fake news, disinformation? How do I choose, no? Nick, there is one easy step to make sure we are not victimized by fake news, misinformation, disinformation. At a time when we need important decisions, stay away from social media. Kasi yun ang most powerful tool ng and disinformation at saka fake news. So kung gusto mong meron ka importanteng gagawin na decision, tapos gusto mo na rational, non-emotional yung decision na yon, talagang stay away from social media. So then you will have to do your own research. So medyo matrabaho, Nick, ano? Pero ang tawag natin dito, Nick, ito ang free market voter mentality. Free market voter mentality. Kasi sa pananaw ng kandidato, 4 na klase ang boto, Nick. So, kung ikaw ay yung tao na nag-iisip, gumagawa ka ng sariling research, naghahanap ka ng katotohanan, ang tawag sa'yo ng kandidato, si free market yan. Okay? Si free market. Ano sila, hiwa-hiwalay, pero napakarami natin, Nick. Okay? Pero tayo ang nag-iisip. Now, ang gusto mangyari ng kandidato sa free market vote, huwag tayong mag-isip. So, makikita mo lahat ng communication method ng mga kandidato ngayon, emotional. Napuna mo? Oo. So, galit. Tapos, pinapakita na lahat natin sila kung gaano ka-desperado. Pinapakita nila sa atin kung gaano ka-desperado ang ating kalagayan. So, makikita mo, Nick, lahat ng kandidatong gumagawa na ng ingay yan, emotional. Pero, from their viewpoint, tama yun, Nick, eh. Kasi baka mag-isip tayo. Pag nag-isip kasi tayo, mai-scrutinize natin sila based on the 3 parameters. Baka bumagsak sila ron, baka hindi sila umiscore ng mataas. So, ang sabi ng campaign team, yung mga free market na yan, yung mga Nic Satur na yan, hindi yan, dapat i-prevent natin sila from scrutinizing us. So, meron silang tinatawag na free market vote strategy. Ang tawag dito, Nick, I'm sure narinig mo na to, sway.
Sway. Ang technique nila sa atin is to sway us. Not even to convince us, not to educate us, but to sway us. Sway us, dalawang ibig sabihin nun, Nick. Get us to ride in the momentum of a bandwagon. Yung ba nakita mo, oh my God, pare-pareho na sila ng kulay. Ako hindi pa. Dapat ganun na rin ang kulay ko. Sway yon. Sway. Okay. Sir, sorry to cut in lang. Ang Filipinos pa naman, they have this bandwagon mentality. Yeah. You know? Yeah. Na yung idol ko, eto ang kanyang presidente. Yeah. Eto rin ako, you know? Yeah. That's the problem with the Filipinos. Kung anong uso, they need to ride on, or else, meron silang FOMO. Diba? Pag hindi sila kasama doon sa bandwagon, they have this fear of missing out. That's right. Yeah, Yung pala ang sir. FOMO, fear of missing out. So, nagulat ako, FOMO. Oh, hindi ko pa alam yan. Okay, fear of missing out. Okay, yes. Yes. Or follow. Follow. Fear of being left out. Left out, yes. Oo, kasi ano tayo, unang-una, Nick, kailangan aminin natin, napaka-swayable natin. Katulad dito, meron akong isang batang salesman na kausap, BMW. Mahal na kotse, Sabi ko, Iho, bakit ang dami mo ng benta? Ang galing mo, Sabi, sir, simple lang naman ang strategy ko, Pag meron akong kliyenteng si Mr. X, bumili ng isang bagong model, ibabalita ko lang kay Mr. Y. Mr. Y, si Mr. X, bumili na, Sabi niya, tignan ko yung higher model dyan. Sway. Diba? Sway. Okay? Yes. So ang una is bandwagon, the technique of the bandwagon. The other one is the technique of symbols. Diba? Symbols, yes. Mukha, ano pa ba? Hand signs. Yeah. Ano pa, Nick? The hand signs. Hand signs, mga ganun, diba? So, Yes. makikita mo, anong kinalaman nun sa evaluation? Anong kinalaman nun sa scrutiny? Anong kinalaman nun sa making right decisions? Wala naman, Nick, di ba? Wala. Pero ang pinagkakagastusan ng kandidato, lahat ng bagay na may kinalaman sa sway. Motorcades, Nick. Paano nakakatulong sa decision making ang motorcades? Wala naman, di ba? Wala, tama. Pero ang lakas ng effect niya sa sway. Yes. Diba kasi tataas ang heartbeat mo. Oh my God, ito na yung star-like quality ng isang kandidato. So, Dick, maganda lang na malaman natin na sinusway tayo. Sway. Okay? Now, Sway. Dapat ma-signal lang natin sa brain natin na this candidate is trying to sway me into voting for him or for her. So, tanongin natin sarili natin, okay lang bang masway ako? So, kung masusway ang isang kaibigan ko, Nick, hindi ko naman siya i-judge. Yes. Hindi ko rin siya pipigilan. Kasi some people love being swayed. Kasi meron siyang momentary ano man tawag doon? Hindi lang fulfillment, ecstasy, Nick, Yes. Wow, I'm part of this. Wow, kabilang ako. Parang yan ba sa yung tinatawag nila na momentarily voters orgasm? Pwede, yeah. Pero di ba anong susunod? Buyer's remorse. Exactly. So So, doon saan ang papunta? Ang political history natin, Nick, is a history of voter remorse. Yes. Lahat ng presidente pinagsisihan natin, binoto natin. Grabe. Diba? Tapos magagalit tayo sa mga politicians. And Nick, nagpasway naman tayo Yeah. Pasway. After 2 years, biglang naging keyboard warrior, galit na siya, samantalang binoto niya. Oo. Kasi bakit in-scrutinize mo ba? Sinunod mo ba yung sinabi ni Salonga na ilagay mo sa ilalim ng microscope, huwag mong ilagay sa altar? Nilalagay kasi natin sa altar, Nick. Nilalagay natin sa pedestal. Dapat ilagay natin sa microscope para hindi tayo nagvo-voters remorse. Yes, true enough, sir. And alam mo, dapat tama yung sabi mo, sir, na we need to understand ano nga ba itong mga bagay-bagay na we need to scrutinize them off. And motorcades will not help. Sa mga pagsayaw-sayaw, imagine mo, sumayaw, nanalo, jingles, because of a good jingle, nanalo, which really does not have any impact or effect in our voters' decision. So really, paano kaya natin, how can we actually call now lahat ng mga voters, especially the masses, sir. We're talking about Class C and Class D that
hey, kailangan natin na piliin itong mga kandidato natin. Bayaan nyo muna yung binabayad nila during election. And tayo naman muna. Kasi there are mentality ng itong mga ibang botante, mga masa na, ay hindi, binigyan ako ng 1,000 eh. Diba? So, tatanggapin ko na 1,000. And then meron pang isang kandidato na nagsabi na, pag binigyan kayo, tanggapin nyo, pero iba ang iboto nyo. So, how can we actually strengthen them and educate them na, oops, mali yan? No? Okay. So, Nick, good question. Now, here is something na hindi natin masyadong nadidinig. Pero alam ito ng mga campaign strategist. Yung sinasabi nating social classes D and E, hindi totoo na for sale sila palagi. In fact, alam ng mga campaign strategist na si Class D, hindi si E. Si E kasi yung sobrang marginalized na. Si D, yan yung social class na naghahanap ng savior. Kasi gusto pa nilang umasa na makakaahon pa sila. Okay? So, savior. Ang pagligaw sa Class D ng mga kandidato is to present themselves as a savior. Si E ang tawag talaga ng mga kandidato dyan, ng mga campaign teams. Merchant vote yan. Merchant vote. Oo. Yeah. Si merchant vote, ito yung mga tao na maghihintay na lang yan ng eve of the election. Sino ang may dalang chicken joy, dadalhin sila sa presinto, tapos bibigyan sila ng pocket money. Yeah. Okay? O kaya i-employ sila as watchers. Yes. Pero actually wala naman silang ipi-perform na duties, pero meron silang sweldo. In other words, for sale. Okay? So ang tawag doon merchant vote. So si Class D, yan yung naghahanap ng savior. Sabi nila, they wanted hope, no? Yan. Okay. Now, the best way to help that social class is not to quarrel with anyone, with the idea of who is their savior. Huwag mong awayin. Pero hindi mo rin sila masisisi na ang bilis-bilis nilang kumapit sa isang kandidato. Parang kapit patalim na, no? So, kapit patalim. At saka kasi, savior liligtas kami nito. Okay. So, very important thing to understand, pag meron silang choice, huwag mong aawayin yon. Kasi yan yung class din, that is the social class, na pag challenge mo ang choice nila, lalong lumalakas. Yes. Okay? Lalong tumatapang inaaway, no? Lalo silang didepensa ron. The more they will cling to their original choice. Parang ganyan ang ginagawa sa kanila ngayon Okay? Because a lot of people look down on Class D. Okay? So, maling approach. So anong approach natin, sir? Anong dapat natin gawin with these type of classes? So, hindi ko nasasabihin kung sino yung kandidatong ito, Nick, ha? Pero may isang kandidato na napakagaling nung ginawa nilang strategy. Reach out. Kinakausap kasi nila the power of presence. Okay? So, ini-engage. So, ang lesson dito, si Class D needs to be engaged. Kailangan kausapin. Okay? Yes, kailangan that's the key. Yes. Yeah. Makipabuhay, bababa doon. No? At kausapin mo. So, if we want to educate that particular social class, hindi pwede sa Zoom. Hindi pwede sa technology-based methods. We will have to go down to them. And then we have to help them reflect. Ano bang importante sa inyo? Babalik tayo doon sa 4 na tanong. So, sa palagay po ba ninyo ay sino doon sa mga kasalukuyang aplikante sa mga political positions ang makakatugon doon sa importante sa inyo? So, tulungan natin sila mag-isip. Now, ito ang natutunan ko because I have engaged a lot because I worked a lot with farmers. Ang first job ko kasi is talking to farmers. Kung gusto mong maging effective 'yon, refuse the temptation to make a specific offer to them. For example, pag tinanong mo na sa kanila, so, base po sa mga batayang ito ng pagpili ng magaling na kandidato, sa palagay po ninyo, sino po ang makakatupad doon sa pinakamatinding pangarap nyo? Pagkatapos, iwanan mo na yon.
Leave them to think about it. Okay? Hindi ko sasabihin na, palagay po ba ninyo si Candidate A? Di ba parang si Candidate A? Si Candidate A, di ba yung sinasabi nyo? Naku, you will lose the trust. Napakasensitibo pa naman ng trust ng trust levels ng mga kababayan natin yon. So, ang pinakamaganda, bigay mo sa kanila yung basihan, pagkatapos, iwanan mo sa kanila yung tanong. So, that's the way it's done. And that's based on experience. That's not based on theory. That's based on experience. And to share, sir, especially when we talk about IPs naman, our indigenous people naman, maganda yun sa iwanan mo sa kanila the question, the basis, kasi merong community decision. Nag-uusap-usap yung mga elders, yung community, to make up and come up with one decision. Yes. So, dun naman, so tama yung sabi, sir, reach out is the key. Yes. Yes, you need to be there, physically there, not on Zoom, not on Skype. Kasi Nick, yan yung mga kababayan natin who will listen only to a friend. To somebody they trust. Okay? Somebody they trust. At saka, natutunan ko, Nick, sa dealing with farmers, hindi pwedeng dadating na lang ako doon at parang ang yabang-yabang at ang galing-galing ko, magsasalita na lang ako sa kanila. Hindi yun pwede. May proseso. Kailangan muna magpakilala ako ng maayos. Pagkatapos, kailangan mag-build muna ako ng familiarity, tapos ma-earn ko yung trust nila. In fact, they need to feel that I am one of them. Pag narating ko na yung point na may tiwala na sila, doon pa lang ako pwedeng magsalita. Doon ka pa na lang nila pwedeng pakinggan. Willing silang makinig. Yes. Doon pa natutunan, Nick, yung prinsipyo ng earning the right to be heard. Earning the right to be heard. Actually, hindi pala siya right. Earning the privilege to be heard. Ayan. Sana, sir, pwedeng ituro din natin sa ating mga politiko yung earning the privilege to be heard. Oo, pero may isang kandidatong alam niya yon, ha? Kaya Nick, wag tayong masusurpresa na merong napakatindi ng kampanya. Okay? Kasi matagal na nilang alam yon. Na ang ginagawa na nila. Ini-engage ang botante. Yes. Yung iba kasing kandidato, ang una nilang inisip agad social media campaign. So, sabihin, tatakbo tayo, ano na digital tayo? Agad. Digital. Si digital, Nick, mukhang baka mag-backfire na sa atin ang over reliance on digital. On digital, yes. Yes. Tama ka yun, sir. Really, pag ang pag-uusapan natin, sir, ay politics, it's so hard and kulang ang isang oras para pag-usapan ng politika. But I hope sa mga viewers natin, to all our listeners out there, only here in the Philippines with Nic Satur Jr. and of course our guest, Sir Archie Inlong. Sir, kung sakali, can you please give one last advice to our listeners, to our first-time voters listeners? Okay, so ladies and gentlemen, uulitin po natin ang mahalagang payo, ha. This is the time to be selfish. So, unahin natin yung interest natin. Ano ba ang interest natin? Ang future natin, ang family natin, ang foundations natin, ang fulfillment natin, at saka ang funds natin. Tapos, look at the candidate as an applicant, look at the candidate as a salesman, and then measure them. Put them under the microscope, scrutinize them. Tatlong bagay yung hanapin natin. Meron ba siyang performance? Ano ang pagkatao niya? Pagkatapos, ito yung pangatlong batayan, Nick, letter P. Who are the people behind them? Okay, so performance, pagkatao, at saka who are the people behind them? Kasi yung tatlong bagay na yan, pag pinagsama-sama natin, yun ang magbibigay sa atin, Nick, ng indication. Kaya ba niyang ibigay sa akin yung hinahanap at kailangan ko? At kaya ba niyang tuparin sa akin yung sinabi niya nung iniaalok pa lang niya ang sarili niya sa akin bilang aplikante dito sa elective position na ito? There is one day every 6 years that we are really so powerful, Nick. That's on election day. But let's make sure that we all come out feeling really powerful and exercising that power come election day. Yes, okay. So, come election day, tayo naman, let's be selfish, sabi nga, and we need
to have a basis on how to choose our candidates. Let's not make our decisions emotional. Let's make it rational. So we base it on number one, performance, pagkatao, no, and the people behind the candidate. When we say people behind the candidate, this includes the party list, no, this includes the people, the friends, no, yung mga businesses na ginagawa niya, no, yun. So ito yung magiging basihan natin. Hindi po pwede na ang basihan natin ay nasa jingle, nasa sayaw, o nasa hand signs, kulay, o ano pa man. No, ayan. Pagpatawad po ninyo, kulang po ang ating oras. No? As much as we would like to continue this, maybe we could have a part 2, no? Only in the Philippines with Nic Satur Jr. and of course our guest, Sir Archie Inlong. No, Sir Archie, thank you very much for Maraming salamat. being here, being part of my pilot episode, the first episode in Only in the Philippines with Nic Satur Jr. Thank you for watching on YouTube or listening on Spotify. Don't forget to like this video and subscribe to the Pipe Network YouTube channel. Also, like the Pipe Network Facebook page as well as the Only in the Philippines with Nic Satur Jr. Facebook group.